Pero ako, sabi niya, Char! Bakit? Kilala ba rin ako sa real life? Ang harap ng Tagalog, no? Anyway, maganda na to. Kaysa Santa sa tita. Bakit? Mabait ka ba sa real life? Char! Anyway, good morning guys. Intro muna si Waray. Okay, pasok. Pasok na. Hello, minasan. Konnichiwa, Japan. Konnichiwa, Philippines. So, mga love. So, share ko lang yung mga friends ko dito sa Japan. So, yes, pansin nyo lang. More on foreigners ako. So, I prepared na makipag-friends sa kanila. Kasi, mas open-minded, mas cool. Pag ayaw-ayaw talaga. So, wala masyadong plastikan. So, anyway, I hope you will enjoy the video. Salamat! Hi, shite. Ano, Yishan da. Hi. Internet ko dito. So, look mga kawaray, pag andyan ako sa place nila, ay nako, yung mga bata na yan, dikit na dikit sa akin. Kasi gustong gusto nila yung luto ko, kahit saan, pinapalo nila ako sa TikTok, sa pagdadamit. Ay, super arte, but super cute na mga batang to. From New Zealand, yung isa from Australia. So, ganun lang, diba? So, chill-chill lang, dai. Make it beautiful, okay? I did. Oh, Saku. Oh, whoops. What are you doing, Sakura? I'm making a donut. Donut. I teach her how to eat using her This time, using my fingers. But it's more taste good. Love you all. Thank you for watching. We're going to market with my friend, and they're going to move in Tokyo for another country. Arigato. Konnichiwa. O genki desu ka? Genki desu yo. Genki ne, oba-chan. So mga loves, a short story about my good friend here sa amin. So siya, si Lupe. So yung asawa niya mga loves is professional rugby player dito sa Fukuoka, Japan. So you know, yes, mayaman yan siya, maldita minsan, pero may good heart yan siya. Kaya nagkakasundo kami sa mga bagay-bagay. Then walang ibang friend na makapasok talaga sa bahay nila na magstay long, kundi ako lang. At saka yung nasa next video is mga anak niya, at napamahal na din sa akin yan sila. So, for about 2009 yung friendship namin. So, ganyan kami ka-close. Halos utot, alam na yung baho. So, yes, yan yung mga anak na niya na super mabait. Then, magalang din yan sila. So, thankful ako na meet ko yan sila. A very strong, a very humble, and kind lady. Maldita lang yung mukha niya, promise. So, enjoy lang sa viewing, okay? So mga kawaray, ganyan kami ka-close, as in we don't care sa paligid, basta happy kami, happy, tawa-tawa. So with other family friends, so ganon, diba? Mabait sila sa akin kasi pakisama nga ako. As long na happy sila, support lang kahit sa ibang friend naman. So, that's all for today. So, yung advice ko sa inyo, lalo na dito tayo sa abroad, pakisama, be positive.